Hello po, ako po si Andrea Kaye Villarda ng BSBAFM 1C. So ngayon po, ituturo ko sa inyo kung ano ang Bill of Rights at ang mga sections nito. Ano nga ba ang Bill of Rights? Bill of Rights is the declaration and enumeration of the individual rights and privileges which the Constitution is designed to protect against violation by the government or by individual or groups of individuals. Ang Bill of Rights daw po, ito daw ay kalipunan ng mga pangunahing karapatan ng mga mamamayan sa ating bansa. Ito rin daw po ay nagsilbing proteksyon ng mga mamamayan sa mapaniil at abusado ng pamahalaan at ng mga pribadong mga individual. Makikita itong Bill of Rights sa Article 3 ng Philippines Constitution at binubuo ito ng 22 sections. Section 1. No person shall be deprived of life, liberty, or property without due process of law, nor shall any person be denied the equal protection of the laws. Ang pinakauna daw dito, ang karapatang mabuhay. Sinasabi dito na hindi pwedeng tutuloy ng buhay ng kahit na sino without due process of law. Sinasabi din dito ay right to live, preservation of God-given faculty. Ibig sabihin, hindi pwedeng galawin ang ating katawan. Halimbawa, pag pinutol yung kamay mo, consider ito agad na violation sa ating right to live. Ang pangalawa dito ay right to liberty. Hindi po pwedeng pakailaman ng government ang iyong ginagawa unless may ginagawa kang illegal. Po pwede kang gumawa ng kahit anong bagay hanggat wala kang pinapapakan na karapatan ng ibang tao. Section 2. The right of the people to be secure in their persons, houses, papers, and effects against unreasonable searches and seizures of whatever nature and for any purpose shall be inviolable, and no search warrant or warrant of arrest shall issue except upon probable cause to be determined personally by the judge after examination under oath or affirmation of the complainant and the witnesses he may produce, and particularly describing the place to be searched and the person or things to be seized. Karapatan naman ito laban sa di makatarungan, pagtakip at paggagalugad. Bawat tao ay pwede lamang dakpin o halugugin ng kanyang gamit o katawan kapag may warrant mula sa isang korte. Pero hindi absolute ang karapatang ito. May pagkakataon kung saan pwedeng dakpin, halugugin ang gamit kahit walang warrant. Halimbawa na lang nito yung sa mga checkpoints. Pwedeng magkaroon ng searches sa mga pulis kahit walang warrant at given na din na hindi sila gagawa ng body sitting or kakapkapan ka. At di rin po pwedeng hawakan nila ang iyong gamit hanggang visual search lang sila. Section 3. The privacy of communication and correspondence shall be inviolable except upon lawful order of the court, or when public safety or order requires otherwise as prescribed by law. Any evidence obtained in violation of this or the preceding section shall be inadmissible for any purpose in any proceeding. So meaning, ito ay hindi maaaring pakialaman ng government o ng iba pang tao ating pribadong pakikipag-usap at mga sulat unless merong kautusan ng batas o kailangan ito ng public safety. Sinasabi rito na anumang ebidensya na makamit laban sa isang tao, ngunit nilabag ng Article 3, Section 3 ay hindi maaaring gamitin sa korte. So meaning, halimbawa, ikaw ay may ginawang masama, ngunit nakuha yung ebidensya na yon sa pamamagitan ng pag-wired up sa iyong telepono, automatic, hindi na pwedeng gamitin iyon as evidence against you. Section 4. No law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Ibig sabihin, nasa karapatan na talaga ninyo na magbigay ng opinyon, magbigay ng mga kagustuhan, sabihin ninyo yung mga hindi nyo nagugustuhan. Pwede rin mag-rally, pero dapat within the bounds of government, or rather of the law. Hindi tayo pwedeng mag-express ng kagustuhan natin, tapos maaapakan natin yung ibang karapatan ng tao. Ibang usapan na yon. Kasi laging tatandaan ng ating karapatan ay nagwawakas kapag nagsimula na ang karapatan ng ibang tao. So once na pinapakan mo na yung kanilang karapatan. Section 5.
No law shall be made respecting an establishment of religion or prohibiting the free exercise thereof. The free exercise and enjoyment of religious profession and worship without discrimination or preference shall forever be allowed. No religious test shall be required for the exercise of civil or political rights. Ang government ay hindi maaaring magtatag ng sarili niyang religion at hindi rin siya pwedeng magpasa ng batas na kung saan pagbabawalan yung practice o yung free practice na existing religions na. Everyone have the right to choose their own religion freely without discrimination from the government. Section 6. The liberty of abode and of changing the same within the limits prescribed by law shall not be impaired except upon lawful order of the court. Neither shall the right to travel be impaired except in the interest of national security, public safety, or public health as may be provided by law. Ang mga tao ay may karapatan na manirahan o magpalit ng kanilang tirahan within the limits prescribed by the law. Sabi rin rito na tayo ay may karapatang magtakbay at kung may certain condition na may digmaan, merong banta ng terorismo o may public health katulad nitong COVID, it is logically to control the movement of the people. Kasi kung hindi, maaaring lumaganap ang sakit. Section 7. The right of the people to information on matters of public concern shall be recognized. Access to official records and to documents and papers pertaining to official acts, transactions, or decisions, as well as to government research data used as basis for policy development shall be afforded the citizen, subject to such limitation as may be provided by law. Dapat yung mga datos daw ng government, yung kanilang mga ginastos, dapat daw accessible ito sa mga tao para makita ng mga tao kung saan napunta yung kanilang mga taxes, ano nga ba yung nangyayari sa ating bansa. Ang purpose nitong Section 7 ay for transparency, para makita ng mga tao na tama ba ang ginagawa ng government, makatarungan ba yung kanilang pinakagastusan o hindi. Section 8. The right of the people, including those employed in the public and private sectors, to form unions, associations, or societies for purposes not contrary to law shall not be abridged. Karapatan ng mga manggagawa, maging private o publikong sektor man ito, na pumasok o magtatag ng kanyang union, association, at iba pang mga samahan na nakakatulong sa pagpapaunlad ng buhay nila. Now, given na hindi sila gagawa ng rebellion o layunin ng kanilang samahan ay iligal o labag sa batas ng ating bansa. Section 9. Private property shall not be taken for public use without just compensation. Hindi po pwedeng kamkamin ng government ang isang private property for public use without bayad. Pero ang government ay may kapangyarihan na mangamgam ng lupa, so ito yung tinatawag na power of eminent domain. Lahat ng lupain dito sa ating bansa ay pagmamayari ng government, pero kahit pagmamayari nila yon ay kailangan mo na yung bayaran yung mga tao kung balak nilang kunin yung property. Section 10. No law impairing the obligation of contract shall be passed. Tumutukoy naman ito sa freedom of contract. Ang mga tao ay maaaring pumasok sa kontrata at hindi maaaring mangailam ang government dito, unless yung kontratang kanilang pinasukan ay labag sa batas o labag ito sa public conscience. Section 11. Free access to the courts and quasi-judicial bodies and adequate legal assistance shall not be denied to any person by reason of poverty. Ito naman ay tumutukoy sa free access to court, meaning karapatan ng tao na magkaroon ng free access sa mga korte, sa mga quasi-judicial court, at makatanggap ng sapat na legal assistance, kahit na mayaman o mahirap. Pantay lang dapat yung kanilang access sa korte. Dito na pumapasok ang mga public attorney's office. Section 12. You have the right to remain silent. Anything you say can and will be used against you in a court of law. You have the right to talk to a lawyer and have him present with you while you are being questioned. If you cannot afford to hire a lawyer, one will be appointed to represent you before any questioning if you wish.
You can decide at any time to exercise these rights and not answer any question or make any statements. Miranda rights. Yan yung mga sinasabi ng pulis kapag may inaresto silang tao. Required na sabihin ng pulis iyan para malaman din ng mga inaresto na may karapatan sila bilang tao. Tinutukoy din dito yung mga bagay na hindi pwedeng gawin sa mga inaresto. Halimbawa, paggamit ng torture devices or torture techniques. Bawal din siyang ikulong sa mga bartolina or inkomunidado kung saan bawal siya makipag-usap sa ibang tao. Pumapasok din dito ang mga inaresto ay hindi pwedeng tumistigo laban sa kanilang mga sarili. Ito ay tinatawag na right against self-incrimination. Isa pa ay kailangan bayaran ng government yung mga taong nakadanas ng torture saka ng mga bagay doon na lumabag sa katulad ng sinabi ko kanina ng mga torture devices. Section 13. All persons except those charged with offenses punishable by reclusion perpetua when evidence of guilt is strong shall before conviction be bailable by sufficient sureties or be released on recognizance as may be provided by law. The right to bail shall not be impaired even when the privilege of the writ of habeas corpus is suspended. Excessive bail shall not be required. Meaning, ang lahat ng nasasakdal ay may karapatan na magpiyansa. Kapag ang isang nasasakdal ay nagpiyansa, makakalaya ito ng pagsamantala. At kapag natapos na ang kaso niya, maaaring ibalik sa kanya ang perang pinampiyansa, guilty man o hindi. Pero hindi sa lahat ng pagkakataon magagamit ang pagpapiyansa. Hindi pinahihintulutan magpiyansa ang isang nasasakdal pagka una, ang nasasakdal ay may paglabag at inaakusahan ito ng kamatayan o reclusion perpetua. Pangalawa, kung lubos na matibay ang ebidensya laban sa nasasakdal, ang halaga ng pagpapiyansa ay depende sa kakayahan ng nasasakdal magbayad, kalikasan ng kanyang paglabag, bigat ng kaparusahan, karakter o reputasyon ng nasasakdal at ang kanyang kalusugan. Section 14. No person shall be held to answer for a criminal offense without due process of law. In all criminal prosecution, the accused shall be presumed innocent until the contrary is proved, and shall enjoy the right to be heard by himself and counsel, to be informed of the nature and cause of the accusation against him, to have a speedy, impartial, and public trial, to meet the witnesses face to face, and to have compulsory process to secure the attendance of witnesses and the production of evidence in his behalf. However, after arrangement, trial may proceed notwithstanding the absence of the accused, provided that he has been duly notified and his failure to appear unjustifiable. Ang nasasakdal ay may karapatan na maipagtanggol ang kanyang panig. Una, karapatan ng nasasakdal o presumption of innocence, meaning sa Pilipinas ay inosente ang nasasakdal hanggat hindi napapatunay na nagkasala ito. Pangalawa, right to be heard by himself counsel, meaning ito ay yung magkakaroon ng abogado na magtatanggol sa nasasakdal. Pangatlo, karapatan ng nasasakdal malaman ng kanyang mga akusasyon laban sa kaniya. Kaapat, ang right to speedy, impartial, and public trial. Justice delayed is justice denied. Habang tumatagal ang kaso, patagal ng patagal ang paghihirap ng mga taong sangkot dito. Halimbawa, kung patatagalin ang prosecution ng paglilitis ng walang sapat na kadahilanan, maaaring makalaya ang nasasakdal dahil sa paglabag sa kanyang karapatan sa speedy trial. Karapatan din ng nasasakdal na pagdinigan ng kanyang kaso ng isang hukom o judge na walang bias sa kaso. Ang right to public trial ay nagsasabi na ang paglilitis na gagawin ay kinakailangan bukas sa publiko, maliban na lang kung sensitibo ang nilalaman ng kaso. Ikalima, yung nasasakdal ay may karapatan makaharap ang kanyang saksi o witness upang mataya ang kanyang kredibilidad. So, paano naman kung ang nasasakdal ay hindi umaten sa kanyang paglilitis? Maaari pa ding gumulong ang kaso kahit wala ang taong nakasuhan sa bisa ng trial in absentia. Kung ang suspect ay nabigyan ng sapat na abiso, ngunit nabigo pa rin na dumalaw sa paglilitis, gugulong pa din ang kaso at mawawala ng bisa ang mga karapatang nabanggit ko kanina. Section 15.
The privilege of the writ of habeas corpus shall not be suspended except in cases of invasion or rebellion when the public safety requires it. Kapag naglabas ang Korte Suprema ng writ of habeas corpus, ibig sabihin lamang nito ay kailangan dalhin sa korte ang kaso para mapagpasyahan kung legal o hindi ang pagkakadetain nito. Kung illegal ang pagkakadetain nito, ay kailangan pakawalan agad ang ikinulong. Sa madaling salita, pinoprotektahan ng writ of habeas corpus ang bawat tao mula sa mga illegal na pag-aresto nang walang ipinakikitang warrant of arrest. Section 16. All persons shall have the right to a speedy disposition of their cases before all judicial, quasi-judicial, or administrative bodies. Sinasabi lamang sa section na ito na dapat magkaroon ng lahat ng mga tao ng karapatan sa madali ang pagtutas ng kanilang mga usapin sa lahat ng mga pag-uusap sa mga hukuman o mga pampangasiwaang aspeto. Section 17. No person shall be compelled to be a witness against himself. Sa section na ito, pinapaliwanag na hindi dapat pilitin na ang isang tao na tumistigo laban sa kaniyang sarili. Ito na nga yung karapatan na isang taong manahimik na binanggit ko kanina sa section 12. Section 18. No person shall be detained solely by reason of his political beliefs and aspiration. No involuntary servitude in any form shall exist except as a punishment for a crime whereof the party shall have been duly convicted. Sinasabi dito na hindi dapat ikulong ang sinumang tao dahil lamang sa kanyang mga paniniwala at hangaring pampolitika. Sinasabi din na hindi dapat pairalin ang anumang anyo ng sapilitang paglilingkod, maliban kung ito ay isang uri ng parusa na katumbas ng isang pagkakasala. Section 19. Excessive fines shall not be imposed, nor cruel, degrading, or inhuman punishment inflicted. Neither shall death penalty be imposed unless, for compelling reasons involving heinous crimes, the Congress hereafter provides for it. Any death penalty already imposed shall be reduced to reclusion perpetua. The employment of physical, psychological, or degrading punishment against any prisoner or detainee, or the use of substandard or inadequate penal facilities under subhuman condition shall be dealt with by law. Sinasabi dito na hindi dapat ipatawang malabis na multa or kahit ilapat ang malupit at hindi makataong parusa or ang parusang kamatayan, maliban kung magpatawang kongreso ng parusang kamatayan sa mga kadahilanang hatid ng mga karumal-dumal na mga krimen. Pero dahil nga na-abolish na ang death penalty dito sa ating bansa, dapat lang na ibaba sa reclusion perpetua ang naipataw ng parusang kamatayan sa isang individual na nahatulan nito. Dapat din dapatan ng kaukulang batas ang pagpapahirap na pisikal, psikolohikal o pagpaparusa sa sinumang bilanggo or nakadetain or ang paggamit ng mga kapangyarihan na hindi na makatao. Section 20. No person shall be imprisoned for debt or non-payment of a poll tax. Sinasabi dito na hindi dapat ibilanggo ang isang tao nang dahil sa pagkakautang o hindi pagbabayad ng sedula. So guys, dito mo mapapatunayan na sa section na ito na wala pang taong nakukulong dahil sa pangungutang. Section 21. No person shall be twice put in jeopardy of punishment for the same offense. If an act is punished by a law and an ordinance, conviction or acquittal under either shall constitute a bar to another prosecution for the same act. Sinasabi dito na hindi dapat maparusahan ng 2 beses sa iisang uri ng kaso. Kung pinarurusahan ng batas at ng ordinansa ang isang krimen, ang pagkaparusa o pagka-absuelto sa ilalim ng alinman dito ay magiging hadlang sa ibang kaso. Section 22. No ex post facto law or bill of attainder shall be enacted. Ano nga ba ang ex post facto law? Hindi mo po pwede parusahan ng isang tao na kagawa ng kasalanan nang hindi pa naisusulat sa batas ang offense na kanyang nagawa. Isang magandang halimbawa dito ay ang kaso ni Onel de Guzman
na nagpakalat ng virus na sumira ng madaming computer dito sa buong mundo. Dahil noong mga panahong nahuli siya ng mga pulis ay walang maikaso sa kanya, sapagkat noon sa mga panahong yon ay wala pang nakasulat sa batas na nagpaparusa sa krimen ng pagpapakalat ng computer virus. Kaya ang kaso ni O'Neill ay na-dismiss dahil sa prospectivity ng batas at walang nagawa ang autoridad kung hindi palayain ito. Ang Bill of Attainder naman, ito naman ang mga batas na nagbibigay ng parusa nang walang kahit na anong paglilitis. Isang halimbawa dito ay ang pagsali sa mga asosasyon na ang mga miyembro ay laban sa gobyerno. Sa madaling salita, ito ay tumutukoy sa mga rebelde. Kung ang isang individual ay mapapatunayang miyembro ng isang grupo ng mga rebelde, sila ay nararapat na maparusahan sa ilalim ng batas. Sana po ay may natutunan po kayo. Ingat!